Isang riot ang aktual na nakuna ng UNTV camera noong Sabado ng madaling araw sa lungsod ng Naga. Dahil sa ingay ng riot ay agad rumisponde ang mga barangay tanod at ilang otoridad sa riot na nagaganap. Isang binatang Roberto Barachina, 19 anyos, at Mark Paharilyaga, 21 anyos, na pawang taga Pamplona, Camarines Sur, ang pinagbibintangang nagpasimula ng riot na pinabulaanan naman ng mga nakasaksi. Itong nasa table tayo. Itong nauragan. May gatok. Itong may pasak sa ano. Sa payo. Hindi naman kahit doon. Kami nagsiservice naman kami. Sinabi na inuragan. Isang nagngangalang Hil Subirano, 27 anyos ng Barangay Lerma, Naga City ang agad na dinala sa ospital upang mabigyan ng paunang lunas dahil sa sugat na natamo nito sa ulo. Dinaglag akong gapo. Dinaglag gapo. Naman daw yung push up pa yung... Sige nata. Sige na, hospital. Hospital, Brad. Sino mo ano pa niya? Sige mo ano. Agad namang dinala sa presinto ang mga sangkot sa kaguluhang ito para sa masusing investigasyon. Mula sa Naga City, Alan Manansala para sa UNTV News Worldwide. At ito ang balita.